Kanin lahat. Ito na po. Alim na piso. Dami no. Sayaw yun. Saan na sila ano? Alin? Ano? Yun o. Tabi! Christian! Lob-lob ko to. Uy! Papalit pa kayo? Isa pang apple. Isa pang apple. Dali. Nalaglagan si Tita Jenny. Sama-sama. Tapos nabiyak. Yeah. Oh, pawaras! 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 Huwag na! Bababasa din. Okay. Ay, paano na to? Ah! Balat! Giro! Giro! Kobe! Mamatay. Gagalaw ko yung ano? Ha? Sige, check mo. Anding with zero. Wala. Wala ko yan. Kuya. Ah. Tingdong kan! Ding dong! Ding dong! Si Ding dong! Ding dong! Tingdong Dantes! Hindi ko pa nilabas ang Dingdong Dantes.
Tobiyaw! Uy! Uy! Ding! Kahit anong sabihin nyo, ding-dong dancing pa rin. Ron! Hello! Trisha! Yes! Saba, saba! Sapa. Uy! Yan ba yung naka-ano, yung naka-brief? Ay! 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 Natamaan ako dito. Hindi. Sorry ko. Ayan po. Ikaw mo daw doon pa. Ha? Oh, sige. Sige pa to. Nandito tayo sa... Anong sasabi mo po na ikaw ay... Kasi daw binibigla-bigla ako. Ako po ay inaabuso ng mga bata. Sabihin ko mo. Ma'am. Yes! Sabi! Hina naman! Madam! Pose! How's the beach today? Likot-likot mo nga. Ay, pating oh. Uy! Crazy! Ito. May malaking ano. Uy! Grabe! Sa mga... One more! Uy!
Ilan sila doon? Doon sa... Maganda po natin. Ganun talaga. Ganyan nagsisimula yan pag naubos yung gasolina. Kapag nakakasitigil yan. At tayo pala uusap yan. Gloria pala yan eh. Yun o. Mga pag-alayin na. Wala kaya magkakaroon din ng Heron Island. May pinibenta raw na maliit eh. Mga 20 square meter lang. Doon muna tayo mag-install. BM, President. Ayo nga no. Yun. Next time. BBM tayo. Let's go! Let's go. Bongbong Robredo. Marcos Island. Parang maganda rin dito. Yung maganda kasi merong puppet. Pala yun. Pwede maligo dito kuya. Oh, swimming muna. Swimming na. Ah, dito pala sinot yun. Ito po yun. Jezebel. Pang foreigner pala yun. Yan to siya binibenta, mura lang dalawa na yan. Buy one take one daw yan eh. Oh, dyan tayo magsisimula. Correct, correct. Galing ng gumawa. Nagawa yan. Kuya! Governor's Island. Saan na, kuya? Bahay ni kuya. Go, go, go!